Magkano yung isang yan, madam? Ito, Yan. 300 ko lang sa kanya yun. 300 isa? Isang kilo. Ay, 1 kilo. Yung isa ilang Ata kilo? mo, 350 yata. Malaming anak mo. Kunan mo na ako ang parot. Ilagay ko lahat. Hindi yung parot Ay, ko. iba. Parot mo rin mo. Di ba parot ang tawag nila? Hindi naman yaman na. Parot special. Masarap ba ito? Hindi mo alam. Ihaw lang. Pero Parot ang tawag dyan. ito. Hindi na inaalis ng ano yan. Yung Balat niya? balat niya. Hindi na. Ano pa kota kang gali? So, ang sarap po ng sidaw, ha? Bagong huli. Sobrang laki, ha? Fresh na fresh. From the sea. Eden, yummy? Na? Gusto ni Eden, ha? Pinuwi na lang sa ninyo. Tsaka yung sabaw ng ano, mga isda, parang... Parang baka na. Oh, parang baka. Dito tayo. Ilocano. Kaya so. Isda? Aba! Di ko naman inaano to, galit sa akin. Ang gwapo! Labi rin ang mga palbala rin sa. Ang lalaki! Diyan, pinatang ko rin mo. Asan yan? Ano to, parot? Wow. Ngawa. Loko ba ako masya sa tutpotang bingi? Parang. Eh, rin ka rin rin na niya. Ano kayo sana yan? Pinapara lang to? Guri mo yan? Sano? Matagot. Hindi ako salik pa rin. Latri. Nangingina ka dati na ko. Ilasin mo ko dyan. Malaki tigas tayo. Malaki yaks jay. Sige ako mga kami. Ay, hindi mas pa eh. Manong may sansanan ka ng manuayan. Ah, may salang on. Ano ang kilo ata? Ata? Pwede lima. Awan kilima. Awan, kita man na ta. Ano yan? Tanatan. Natatan mo. 5. Hindi ko maintindihan. Hindi kaya kami, sakto 5 na yan. Oo. At saka ito. Masarap ito. Masarap. Kasi sarap ng asawa ko. Pareho ito ng presyon para wala kayong kan. 2 kilo. Dalawang kilo. Sige, kunin na namin yan. Kunin nyo lahat namin. Hindi, yun lang muna. Ayan. Ayan, dalawa. O, 3 piraso na. Paruto tayo kayo may papapirito te. Kilos. Eh, Yung malaki yan. isa, Masyado malaki yan. Ito lang. Ay. papirito natin yung isa sa inyo, no? May lutong lang ito may sa manong. Oo. Para manong dakta. Kaya nga daw, itong galang katason eh. Oo. Talo. Sige, 3. Kunin Walo, namin. walo. Walo. O paluto mo na yung adwa. Ito pa ito me. Maliit ko. 2? Tempa ka rin. Tamis rito for nyapay. Alam nyo amin na. Nyapay, magkano ano? Hindi ko maintindihan, nyapay. Nyapay. Ano pa? Yun lang muna po. Press na press, no? Kauli lang po yan. Na? Mama minsan to. Na. Kayo po nanguhuli o may tigahuli kayo? Punta na mo. So Kunin nyo lahat. magkano po lahat yan? Ano yung kuya na mo kuya punta na mo. Alak ko pa dyan. Ah, sige, okay. Wow. Punta na mo magkwenta kuya. Ah, okay. Ay, pa siya kapag dyan? 300 mo lang isa kilo. Lahat yung Sige, mamaya ko na lang bayaran. No? Okay na po. Wala pong giveaway yan, hindi pwede giveaway. Kaya kung ayaw nyo pong giveaway, lala, ayaw nyo po yung bigay na giveaway. Lahat kung kunin nyo lahat, Hindi, merong giveaway. ikaw na lang sasama sa amin kung ayaw. Sa Maynila kayo? Hindi po, Pampanga. Ay, Pampanga. Mga gwapo yung taga Pampanga, tignan mo naman yan, ang gwapo. Ako kagagaling lang sa Mindanao. Mindanao. Oo, kagagaling ko na lang. Anong ginawa mo doon? Pinunta mo yung boyfriend mo? Hindi, yung mga anak ko at sa kapatid ko. Bisaya ka nga dante? Ilocano, na pang kami lang nagbakasyon di Mindanao. Nagbakasyon kami dyan. Nagmaya na eh. Papirito natin yung isa, boses. No? Para matikman natin. No? Sige. Mamaya ako na labayaran yan. No? So,
Sarap magtampisaw sa dagat, no? Wala malayo sa Pampanga yung beach na kailangan natin magbabad. Nanay, takari statwa ita? Takari ka talibutan? Madi. Dito tayo, dito. Ay, wow. Hindi takot, Eden? Hindi? Wow. Diyan ka lang, ha? Oh. Dito, hawak ka dito. Dito ka punta. Dito, pwede ka dito. Dito. Hawak ka. Yun, no? Masoking gama. Nani, hindi metal lang ba to? Patay na ba to, no? Pula mo lang ni Jo, burige. Saan ko dati kiwa yan? Ay, tingkay, hambaya ko. Baya ko. Ayun ko na meron. Ini mo sa tingin. Uy, ni wo. Ini. Souvenir. Na? Bigla ko lang maririri ko tangat niyan ko sa bubis-bus. Pala mo galigo. Malinaw yan, Jo. Ayan. Malinaw pa yun, malinaw yung tubig. Okay ni bebe. Ay, wala niya eh. Ay, nabo yan. Sa'yo, wala niya. Kukunting ng paninod. Ay, kaya. Lalaram na eh. Tara. Sisikan niya. Maliligo tayo nang? Hindi. Maligo? Uy, ako kultas ka. Puta magkaya. Baka tataob yan. May sound system. Gawalan. Nagulat ako. Ay, yung mga nangista ko yung pakatiga sila. Ay, may nakuha mga yan. Mas mura sa kanila yan. Yung tito ni Romel, wala pa lang po. Mamaya pa daw darating. Nagganyan din siya. Ano yan? Sinisisid nila yung ano? Hindi kuya, yung ganyan nila oh. Yung dami nilang ganyan. Ah, okay. Yung gabi nilalagay na tapos sa puti ng umaga. Oo. Yung gano'n nila. Pante ang tawag sa amin nga, pante. Ang dami siguro nahuli nito, tingnan natin. Pagbingi ko ay manyaman man. Kaya na yan? May takit lawin Tara, tingnan natin yung nahuli. Ngaso, sa tini ngaso. Ang sinihingi ka Na? ba yan? O, parang multo nga. No? At maya gaya magbigos. Tinin na dalos. Naroon dyan. Naroon dyan. Ito tayo ni. So, ganda ng bangka nila. Made of ano, kawayan, no? 2, 4, 6, 8 pieces. Ayun mo santeng. Ayun, tingnan ko. Oh, ayan. Ah, wow. Ayan, oh. Impress na talaga rin. Ayun, yan. Kulang tala. Yan. Yan nga si Gaita manang. Ganda, na? Aluwaya nga sa meat nyo. Ada di malagang magandang palak, ma'am. Sa kanya natin, siya nagbebenta niyan. Magkano isang kilo niyan? Mas ma'am. Ibang klase yung sila, parang tilapia na hindi mo alam, na? Na, Tilapia. tilapia. Ito sa amin, kuya, yung Parang tilapia sila. bang-bangsit. Bangsit? Ano yan? Mabaho? Ang kalinaya mo na doon, kaya mabitin. Oo, binayin mo namin yun. Yan mo Ito, wala ang ka kilo. na. Magkano yan? Kuya to, Oh, 500 kuya. Kunin nyo na kuya, para 2 kilo? Oo. O sige, kunin ko na. Asawa mo yan? Kaya? Ay, hindi kuya. Tito ko Alam ka yun. asawa mo. Ako yung palanggana.
Ay, kuya, mayroon pa dyan. Oh, tignan nyo kung... Nakabili na kami doon eh. Hindi, ito gusto namin. Sarap to. Inihaw. Inihaw, bossing? Oo. Sarap sa inihaw to? Inihaw. Masarap. Saka sinigang. Ano pong pangalan ng mga isdan to? Kasi? Kasi at yung pag lumaki, ilag. Lumalaki po yan? Sa inihaw, masarap. Inihaw. Sigang. Sigang na. Bunog. Lapadas. Ano yan? Ano? Hindi pwede lagyan ng harina tapos pirito? Yan so, gawin din ng pirito din? Lagyan namin ng harina tsaka itlog eh, pipirituin namin yan. Oo. Na? Ating tamang style ang dadala, di ba? Kukunin natin yan, yung naka-plastic na maliit. Magkano po yan? Gawin natin ano, parang hamburger. Kilayin, kuya. Na? Kilayin ito, lalagyan lang ng bukas sa luya. O sige, kaya kunin natin yan. Marami na po ang binili doon eh, kaso yung press po yan ha, kahuli. Kahuli lang yan. Manoy, di manang? Yan. Sa premia ito yun ah. Oo. Wala po, print na lang yan. Ay, sa bali mo dinagatangan nila tayo. Ano mo na dyan sa tindo? Ano may likwani ka eh? Ano yung kain? Nararating lang Yung bangan na. ito, yung masarap malaki. Ang kasi ginatang yuya. Oo, sa bali. Kaya pa mo lang natin para. Ito yung masarap. Ikaw magbayadan na din na kay. 150. 440 ba? Nakunod ko ma. Ala, agi bagi cho ajay. Haning kabil ko pala kabil na lang. Ah. Bala ko babalik na kitang bala ko na libring kay. Rem imadagulay ni alway tang keng kay rendet natin kulay. Reret ang babalatan, nilapin din. Yan. Bukid. Wa bala ang bukid na. Anong sigang? Kaya kaya madwi yan. Ah, oo, nag-press oh. Press lapin. Kayan mo yan sweet and sour ko. Kasi sa iba sa bali kami ginatang nila to. Manunong ka mag-sweet and sour manang? Hoy, manong, maibiyan ko. Magkaling kilo yan, manang? 2 gaso lang kanong. Dogaso. Yan na, lang na oh. Oh. Hindi ka pala i-free tapos eh. May isa. Pare na yung pusit mo. Ano sa daw? Bakay. Apa yung katsungayan? Sungayan na kagatang gagtan na ito, di ba? Bigay ng Ang sungayan kalakasan na. ginatang yaw? Ang sungayan na ano? Ang sungayan ka nung ginatang yaw? Marami na yata yung binili natin doon. Hindi sungayan yun. Oo, sobra-sobra na yan. Ang sungayan na dyan. Yun na lang kunin natin. Oh, yan. Yan na lang. Yan na lang, meron na doon eh. Ay, Tama na yun, na? Hindi na tayo. at hindi masarap to. Tama na yan, madam. Pangalan si Ita, tama na. Haan. Ayun, isda yun, Nori. Parang yung nagkalapo-lapo. Ito. Hiraman mo ito, mana. Awanin niya ito, dumalagan. Hindi mo kitsungayan. Hindi Sige, sungayan yung yan, nakuha nyo kanina. Yung pusit, isama mo na yung pusit, libre na. Kuya, binili ko eh. Salomito. Ayan mga pusit. Thank you. Atihin eh, pati atoy. Ibagbag ang buhay. Ito sungayan na ito. Ito suwain. Balbalatan. Ah. Wait lang. Na? Nakadanala yung masarap. Kaya parang ginatang yung masarap. Limang pista. Oo. Mama mas ko sa dito. Na? Inuuli po yan sa gabi, no? Sa gabi? Kanina lang kuya. Teka, sumayin mo gaya matre. Oo, suwain. Sungayan to, sungayan. Suwain ka na yun. Ang kanina may bumalaan. O, kunin natin. Kanina. Ah, yung binabalitan niya, no? Kayo may ito. Salwang ko palayawak. Hindi, so, yabi mo niya. Kaya kinig. Yabi mo niya. Ano? Ano, ilagay ko na yung Pinito sungayan kuya. gay ay pa. Oo, libre na. Pinamimigay mo eh. Ano, isama ko na dyan. Oo, tsaka yan, no? Ano may sa kilod tayo? 400. Na? 400 ate. Yung 400 lahat yan? may pinagkatang yung dito ba niya? Sa iba yun ate. Ang sa bali kami na dyan ate. Ang labi nga kasi. Parang mas mura doon sa kabila. Kaya pingan ako natin. Ate, iba yung, kuya, iba yung kasi yung tanungin ko yung Dagol na na. yung pamangkin nyo. Iba yung kasi.
Sa akin kuya malaga kasi. Dinahin ko yata. Ana, mas mahal niya daw talaga yung Alit at Yung runawan na lalaka lang. Ano yung kingwayo? Ata? Kita malaka. Hindi ka pa nalain. Nagpapasa ako. Gilid na. Yung puset walang libre? Meron na? Nandun na yung O hindi naman libre, sinama mo sa mula. Hindi naman niya libre yung kinuha ko sa Sige, yan na lang. Pwede na kami dyan. Wala na puset. Wala na. Oh, O yan na lang. Yan na lang. pwede na yan. Hindi na uli ka na. Dala yung spring. Apat O, na kilo yung libre na lang yan. Oh. Hindi, yan na lang. Sige, yan na lang. Apat Kung ano. Mama! Huwag sa doa din. Ngala na community. Naratapay? Ano sinabang dasa? Sila yun eh? Mama! Yan na lang. Ilapin rin ang press rate ako. Kakuha na pa ito. A few moments later. Ma'am? Yes. Oo, mama. Kamay naganda ka na. Ma'am. Press to press, oh. Anong pangalan ng isdang yan? Ano pong pangalan ng isdang yan? Sungayan ako. Sungayan. Ano yan? Ha? Adaso, ayan ka sama. Sungayan ko na lang. Adaso Ang na laki. yung tawin. No? Sungayan. Ang laki. Lain na luto ka naman. Ay, pugot. Pugot. Pugot po to, pugot. Pugot. Hindi po mahirap ulihin yan. Basta malalim na dagat na yan, no? Parte ng Hindi na dagat. pugot yan kasi kulay orange na. Ugat na. Kulay orange na, hindi na itim. Para gabi lang. Yung mag-press light sa gabi. Pinapana po, no? Oo. Kung araw, hindi niya lang Ini joke yung tutugay pa sa likat ng pasbahay po tangkay. Manyaman yan, esa. Paluto ka na ba, Metong? Na. Ngata naman kayo maglasit ko. Pwede yan. Pwede ba, no? Isa pa, bo. Papirito ka ba, Metong, so? Pirito pa tayong isa. Same unit. Ang nag-effort pa. Nasa mo yung begging. Ay, daw, wa. Ay, miss na ko. Bihingita na Miras Pampanga kanini. Gabi na po, kayo makakarating ng Pampanga. Ilan taong ka na, tay? 84. Running to 85. Ay, malakas pa si tatay. Ano yung sekreto mo, tay? Ba't ano, isda lang kinakain mo? Isda? Baboy. Gulay. Kung panahon ng isda. Baboy, di ka mahilig sa baboy? Paminsan-minsan. Kanin. Malakas ka sa kanin. Konti din. Pero ko dyan ko aming alalakay. Kini ka na. Kini. Then, magyali ka pati ng buwan. Maligo na. Thank you, Nenas mo. Sa gilid ng dagat. Mayroong bundok. Sa paano? Ba, hindi mo pala isakyan mo na sa. Then, ka lang ang chinela. Kainin mo pala. Ay, may sabi ka saan? Papaya. Wow, mo pala. Safety ako. Parang pagin may kapit. Ito. Bagyan na kapot. Narano mo yun. Meron. Ay, ayan mo yung makainbitis na bet. Hindi ka ng isda. Ay, wow. Yan, Mia. Parang brace na. Ay, tang meto. Ayan, okay. Taon po ka lang. O, yan. Sit ka lang. Kaya dyan na yung Sigang yan, sinigang. Kaya yung jibingin sa? Sino? Jibing? Kampay? Mama na? Kahit ka, di ba naging ganun? Kami daan? Hon? Frog con? Huwag.
Nyaman o nyaman? Ay, buli niya para din namin kahit din. Yan may dito. Yan. Gaya kayo malata. Malam? Kudang ka. Nan? Ay, diretso. Mamaya. Tignan ko. Merini. Sige na, yung bala. Yan. Yung chocolate mo. Oh, chocolate. Ay, yung chocolate mo. Bigyan mo? Ay, nakso. Tapogi na naman. Oo. Bye-bye na. Bye-bye. Kasing anak, pantunan niya rin tatang manggi. Wala. Amo po ko kang gadi. So, ang sarap po ng isda, oh. Bagong huli. Sobrang laki, oh. Fresh na fresh. the sea. Eden, yummy? Na? Gusto ni Eden, no? Saka yung sabaw ng ano, mga isda, parang baka na. oh, parang baka. Dede na kano. Yan, penguan ako rin sa. So, kini, Gidyo nga naman. sabaw, oh, parang baka. Parang lasang baka, no? Ano yung isa? Baganinang. So, pumesto na ka, plato. Yes, yan. Kali ko naman itong plato kayo, hindi pa mo nyagin. Eta, wala na may ibantingan to, oh. Kung na may itong plato, kabit mo nyagin tangas. Yan. Kain na po. So, dyan ang nasi. Naman. Naman sabi mo dyan. Yummy. Sana all. Pwede yan? Pwede na yan? Pwede na yan? Manang, alam niyo lutuin to pag uwi natin, yung ganyan lasa. Masarap. Ha? Yung tungo natin lakay. Ada dyan na bati dyan pang pangga. Adwa ka pa. Ay, si mo. Ayan po, karon. Abi kadumti nag-nagunod na ito barangan. Ay titimas na papi-papay na. Parang papaitan nga yan. Basi lang ito. May kayo maanin ng tingin. Kain po, kain. Manang no kaya mo. Buwan sa sidaon na pa ito eh. Kang kanundang napigsa kami nga pa Pati high blood. kolesterol na. Kaya ito. Yung cholesterol. Timepe ka ng anak mo. Ay na buri dede yung pantunan na. Nagalaro ng puppet. Ano ang lasa? Press and press na. Ayaw mo nasi? Kasan yung Mas masarap yung malaki pala. masarap pala kayo. Kala ko hindi masarap to dahil malaki na. Masarap pala. Discover. Adala kayo tutok eh. Para sa baka tama Oo, kayo. may pagpalit nitong parot mo eh. Para kang mo parot. Oo, siyempre tabalo ko na yung lasa ito dyan. Alam ko na yung lasa nun. Dahil pala ako, masarap pa. Masarap pala to. Pareho lang yung price. Oo, plenary ko na yan mo itang matulad. Ano na? Ako ba? Mas sumalya sana yun eh. Oo, sumali sana. Walang sinabi daw tayo eh. Abay mo na eh. Anyaman ha? Kala tayo yung mga hindi kumakain ng isdang ano, dagat. Sarap. Sanay kami sa tilapia. Saan ka naman? Kapamoy kayo sa burin sa dagat. Yun o. Hindi ka pang pangan eh, kinchanggi, daka nung baling sa dagat. Kami mula lang Renzo. Renzo mula lang. Daburin na rin. Anda kaya? Dahil mo na, pati, ang puhima, naburin sa dagat. Dahil mo pati ano rin man eh, dahil naman burin. O itang karis po tayo ng... Just to the moto? Pati ng pipa, kaya tanda. O po tayo itang karis kaya dyan naman nabor eh. Tawa mo na ako tang sinigang dito ka. Ay, na may mainit ka tamati nagtiyon. Saka walang ninuture kay nga sukne kay guys. Dutong, manyaman niya. Salwa nga narugi. Alday inom. Water?
What do you like? Ang danom mo. Ang kandali Ay, sa chuketang ko ng Diyos, ha? Saan ang danom mo ito? May agad yung mami rito? May agad yan? Kanya man da? Press na press, ha? Pwede yan yung kasali ko. Padala na siguro para kasa. Yan daw yun. Pwede yan. Kaya ko naman niya daw, no? Yan mo dyan. Mamari mo. Mama! Ay, kain! Nalo? Ay, nabisa. Siya daw naman yun. Yung laman daw, puro. Kaya, oh. Makapal. Makapal? Makapal yung laman. Mama! Makalda, oh. Tala makalda. Mama, need water! Ayan, hindi mo na sa. Pag nabawon nyo lang ito po, mga ice na. Index 5. Nalita mo mga I like baby! Di na kasya? Na? Bawat style pa niya. Sali tayo styro. Bili tayo. Lumalapan na na! Bili tayong styro. No, ma'am? Style. Style pa niya bakit? At lang nga duwa darak kulan? Mama, I like baby! Style din nga, di ba? Isa. Sabi ko pares tayo. Pares tayo, lolo. Isa lang. Oh. Hindi unang panahon talaga ko na pipigsada pa. Hindi, tsaka kinakain nila. Puro isda lang. Si lolo. 85, oh. Batang bata pa. sa November 10, 1938. Bata pa si lolo. Ito 85. 1933 na ako. 90. Ano? Para abroad yun. Yan dito. Kaya mapera, no? Buti pa sila nasa abroad. Kami lang. Kaya wala kayong pera. Ata si tatang ni Romel. Bali lolo ni Romeo. Lolo. Ang sabi sa amin ay amang. Tama. Yung akong doon pa sa amang ngayon. Imay kami yayan. Hindi, nako. Di pa ka. Hindi.